So, para sa session natin, we have a very special guest. So, one of our guest educators in the InvestaUniversity program is Miss Kim. She's a specialist in one of the financial institutions in the Philippines and she's also a former research analyst. So ngayon, we're very lucky dahil tuturuan niya tayo, i-guide niya tayo kung paano ba daanan yung mga companies mula sa mga financial ratios, sa financial statements, ano ba dapat ang tingnan at dapat nating i-analyze. So without a further ado, I'd like to welcome Kim. Thank you for that intro, Boss JC. So, hello mga ka-investa. So ngayon, ituturo ko sa inyo yung mga basics muna ng financial statement. So, paano natin siya i-analyze. So, before that, yun nga, I'm Kim. So, I've been in the stock market also since 2016. Then, same din sa inyo, wala din akong idea nun about technical analysis. Pero equipped ako with Funda kasi yun yung mga natutunan ko sa nung college days ko. So, let's go. Okay, game. So, yun. So, what is a financial statement? So, dito sa definition, reports prepared by the company's management to present the financial performance and position at a point in time. Also, this is the main source of financial information for most decision makers. So, sino yung mga decision makers? Isa tayo doon, yung mga investors. Kumbaga, since ayaw natin ng chismis, so lahat ng gusto natin matutunan about the business, dito natin mababasa sa financial statement. So, there are three different types ng financial statement. So, we have the annual report. So, yung annual report, it covers 12 months performance of the company. We have also quarterly reports. Yan naman is for 3 months. And then we have press release. Kapag may new product si company or minsan, yan yung mga unang reports na nire-release nila before yung detailed annual or quarterly report. So, yun yung mga pahapyaw na, kumbaga, teaser sa performance ni company. So, next, we have the qualitative parts. So, syempre, for qualitative parts, we have, ano nga ba yung main business ni company? Ano yung mission and vision and values na nila? Yung top stockholders, the expansion plans and prospects for the future. So first, for this session, ginamit ko si SM Investment Corporation. So, ano nga ba yung main business ni SM? So, alam natin, malls. Pero, according to their financial report, ano daw siya, is a holding company of the SM Group with interest in retail, property, and banking. So dito masasabi natin na, hindi lang pala siya mall. Meron din siyang business in property and banking sector. So next, vision, mission, and values ni SM. So dito malalaman natin kung ano nga ba yung goals ni company, kung ano yung values na ina-uphold nila. So yung vision nila is to build world-class businesses that are catalysts for development in the communities that we serve. So they are not just, hindi lang sila naghahabol sa kita, but they also wanted to develop yung communities nila or yung surroundings. So next, yung mission. We partnered with our host communities to provide consistently high standard service to our customers. So yan yung pinaka-mission nila. So next is yung values. So ano yung values na ina-uphold nila for the business? So they have leadership, sustainability, innovation, accountability, integrity, and hard work. Ayun mga ka-investa. So ito, importante tong stockholders. Kasi kung curious ka, di ba, kung sino ba may hawak ng stock na to, dito natin makikita. So Kim, ano ba yung tinitignan natin dito? So ito yung mga top stockholders. So sino nga ba yung mga may malalaking hawak na shares? So dito may kita natin puro C, di ba? For example, si Hansi, meron siyang 98,000 million shares. And that's 8.20% of the total shares outstanding nung company mismo. So, yan, makita natin na puro C. That's the yung mga owners and board of directors ni SM. Yeah.
And one thing to take note of, pag tinignan mo may PCD nominee corp na non-Filipino and Filipino, ito naman yung mga aggregated shares ng mga retail accounts or yung mga iba-iba pang mga kliyente ng mga brokerage. So yung mga iba na parang maliliit lang yung hawak or depende do sa broker, hindi na nire-report by name. So kung magtataka ka, kunyari ako, hanapin mo ako dyan, well, hindi mo makikita yung mga normal na tao usually. Not unless talagang i-file nila on their own yung ano nila. And kahit top 20, top 100, usually yung malalaking holders lang talaga yung makikita natin dito. Alright. So, next, yung expansion plans and prospects for the future. So, syempre, maghahanap lang din naman tayo ng kumpanya na papagbilhan. Gusto natin yung or assure tayo na every year meron siyang kinikita, 'di ba? So gusto natin ano nga ba plano niya sa kumpanya? So dito natin makikita sa sa financial statement niya na ang plano ni SM meron siyang for malls. SM plans to open 5 new malls in the Philippines. By the end of 2020, there will be 86 malls in total. So 79 daw sa Philippines and 7 in China. So sa residential part, yung SM Prime is scheduled to launch about 15,000 to 20,000 residential condominium units. While in commercial, SM Prime is set to launch 4 com center located in Mall of Asia complex in Pasay City. So itong mga expansion plans and prospects for the future, yan yung pwedeng maging catalyst ng company. Kumbaga, yan yung magda-drive niya for the stock to go up, stock price to go up, 'di ba? So, Yeah, yan. Siguro dito rin natin makikita dito na set yung expectations ng company. So kunyari, ang goal nila, we wanna open 5 malls in Philippines and China. Pero given nagka-pandemic, nagka-COVID, 'di ba? Ngayon, ipagtatagpi mo ngayon. So ito yung plano nila nung una, pero ngayon na iba yung nangyari, ano kayang reaction ng market, 'di ba? Ano yung na-achieve nila dun sa 5 malls? So i-curve natin yung reality to the projections. Doon mo pagtitignan kung nakamit ba nila yung goal nila. Yes. So, next, eto na. Yung 4 main components of financial statements. So, hindi natin to gagawing komplikado. So, itatry natin na madali lang siya i-explain. Hindi nakaka-intimidate, lalo kapag wala kang idea about finance. So, sa financial statement, meron tayong 4 main components. So, meron tayong balance sheet, income statement, statement of cash flow, statement of changes in equity. So, first, balance sheet. So, sabi dito sa definition, it presents an equity assets, liability, and capital as of a given point in time. Pero in short, yan yung pagmamay-ari ni company and ano yung mga utang niya, kumbaga. Or, for a company to acquire an asset, either yan na uutangin niya or galing yan sa pera ng mga investors or sa mga owners. So, ito yung example na balance sheet, yung itsura niya. Makikita mo sa assets, meron tayong current assets and non-current assets. So, ano nga ba yung pinagkaiba nilang dalawa? Sa current assets, yun yung mga liquid assets. So, pag sabi natin liquid, can be easily converted into cash. So, madali siyang pagkuhaan, kumbaga. While yung non-current assets, hindi yan nabebenta agad-agad or illiquid. Kumbaga, for example, copyright or yung property. Siyempre, property, hindi natin yan mabebenta agad. Kunyari, bukas gusto ko na ibenta to kasi kailangan ko ng pera, hindi ganun. So, lahat ng cash, like time deposits and others, kinakategorize siya sa current assets. Next, liabilities. So, same with the assets, meron tayong current liabilities and non-current liabilities. The difference between the two is yung current liabilities, yan yung mga short-term obligations ni company. Pag sinabi natin short-term, dapat bayaran siya ngayong year or within a year. While yung non-current liabilities, if more than a year siya, then kino-consider siya as non-current liabilities. And lastly, yung equity. Yung equity, yan lang yung pagmamay-ari ng owners, pera nila, capital, and yan yung
money owned by the investors. So, ayan yung itsura nung balance sheet and assets. Dapat yung assets daw is equal to liabilities plus shareholders' equity. So, yun yung pinaka-basic computation niya. So, ang pinaka-basic idea dito is, kumbaga kung tayo, may mga pagmamay-ari ako, may utang ka, or may mga kailangan kang bayaran. 'Di ba? Parang ganun rin sa kumpanya. So, ano yung assets nila? Ano yung liabilities nila? So, to put it simply. So, next is yung income statement. So, ano nga ba yung income statement? Income statement reports the company financial performance in terms of net profit or loss over specified period of time. So, simply, dyan natin makikita yung magkano yung kinikita, magkano yung ginagastos ni company. And, syempre, pagka minus natin yung expenses and income, makukuha natin yung net profit or loss ng kumpanya. So, for this example, meron tayong sa SM, meron tayong revenues. Makikita natin dito sa breakdown nung financial statement ni SM, meron siyang merchandise, real estate, and also makikita dito is yung cinema ticket sales. So, dito natin makikita kung magkano yung profit niya sa pagbebenta ng mga cinema tickets. So, ito yung sa revenues, itong part sa taas, yan yung mainline business ni SM. Next is yung cost and expenses. So, directly for producing products and services, dito natin ina-account sa cost and expenses. So, katulad kasama dyan yung pagpapasahod sa mga empleyado, yung pagbayad ng renta, ganun, and etc. So, syempre, aside from the main business, kagaya rin naman natin, gusto natin sumideline, diba? So, sa financial statement or sa income statement pala ni SM, meron siyang other income. Yung other income, yun nga, yung mga sideline nila, or yan yung out of business operation nila. So, we have, as we see, after this revenue, so revenue minus cost and expenses plus other income, we get the income before income tax. So, etong income before income tax, dun sa account title pa lang niya, hindi pa natin din-deduct yung income tax. Yun yung mga tax na syempre binabayaran natin. So, after that, we have next account title, which is yung provision for income tax. So, like I said a while ago, yun yung mga tax na binabayaran natin. So, kung i-minus natin itong dalawa, itong income tax before income tax and provision for income tax, we get the net income. Ito na yung pinaka-neto, kumbaga. Ito na yung kita ni company after deducting all the expenses, taxes needed to be paid. So, ayun. So, next we have statement of cash flow. So, statement of cash flow, it represents the movement in cash and balances over a period of time. So, ito yung paano pumapasok or lumalabas yung pera. Dito natin malalaman kung paano nga ba minamanage ni company yung mga pera or mga cash niya, kumbaga. Kumbaga, kung nagbabayad ba siya maigi sa mga creditors niya or nagagamit niya ba yung cash niya sa sa business niya, kumbaga. So, the movement in cash flow are being classified into following segments. So, meron tayong operating activities. Simply lang, yan lang yung cash flow from the primary activities like purchasing the raw materials and etc. So, meron din tayong investing activities, represent cash flow from purchase and sale of assets and other inventories, or yan lang yung inflows or outflows for the company's investments. And we have financing activities.
It represents the cash flow generated or spent on raising and repaying share capital and debt together with the payments of interest and dividends, or yung pagbayad natin sa mga dividendo or sa mga owners, kumbaga. So, ito, makita natin yung pinaka-total netong tatlo. We have the cash and cash equivalents at the end of the year. Pag makita natin, meron siyang 76 million. If we go back to balance sheet, meron niyang, if we go back to the balance sheet, total siya kumbaga dito sa cash and cash equivalents. So, last component of the financial statement is yung changes in equity. So, changes in equity details the movement of owner's equity over a period of time. Ito lang yung, dito mo makikita yung net profit ng company, yung share capital na inisyu nila, yung dividends na binayaran, and lastly is yung gains or losses recognized directly in equity. So, first question, diba? Paano tayo kukuha or paano natin i-obtain yung mga financial statement? So i-run through natin. Ayun, so yung pinakita ni Kim, yung basic parts. Pero ito na, i-run through natin saan ba makikita talaga yung mga financial statements, and then paano siya tignan na mano de a mano from the scratch, ano yung step-by-step process natin. So, ayun, game. Yes. Ito. So, pupunta tayo ng Investagrams. Then, type natin SM. Ito siya. So, bababa lang tayo dito. News and disclosure. So, ito siya. Sa PSE Edge, hanapin natin yung kanina is yung annual report niya. So, baba pa. Ayun. Ito. So, read more lang. Then, ida-direct tayo sa PSE Edge. So, after mo ma-download yung annual statement, ito na yung itsura niya. So, scroll down natin. So, dito natin makikita yung anong period ba yung financial statement na to. Ito is for December 31, 2019. So, makikita mo yung address ng business. Then, ito yung table of contents. Yan. Makikita natin yung kanina, yung business. Merong mga properties owned. So, yan lang siya. Directors, executive officers. So, ito yung line 7, yung financial statement mismo. So, ayan siya. So, ito mga Ka-Investa U. So, pag magtitingin tayo ng kahit anong company, dito natin makikita ano ba yung negosyo nila, paano sila kumikita, ano ba yung business model ng SM. So, kunyari, pag sinabi mong SM, di ba, pinag-usapan namin ni Kim to baka kala ng karamihan, ito lang yung malls. Pero, little did we know na yung mga mall part, yung property parts pala ng SM is under SM Prime. So, ito, tignan mo. Pag binaba natin yung business of issuer, lalabas dyan. So, may SM Retail. So, yan yung mall group, no? Yung may mga stores. Yes. Tapos, may SM store. Teka lang. Dahan-dahan. Yung specialty store. Ayan. So, may mga specialty store pala sila. Kanila pala yung Ace Hardware, SM Appliance, Toy Kingdom, etc. Watsons. So, meron pala sila mga ganong negosyo, no? Na kala natin mall lang sila, pero meron na silang sariling mga retail arms. Tapos, baba natin, food retail. Ano to? Yan ito na naman. Mga supermarket. Oo. So, ayun, may marami rin pala sila ng mga grocery type. So, in terms of food, may exposure din si SM. Walter Mart, kanila rin pala. Tapos, ito na, yung property nila sa baba is SM Prime. Oo, ito yung SM Prime. So, ito yung may-ari ng mga malls, basically. Tapos, may residential din, yung SMDC. And then, may office din.
and then may hotels, and then ito, si SM, kanya rin yung BDO, China Bank. So may mga bangko rin siya, may financial arm rin siya. So tawag sa mga ganitong kumpanya na parang ang dami nilang businesses within, marami silang subsidiaries, is a conglomerate company or a holding company. So kasi may mga basic na kumpanya, yung one type business lang sila. Kunyari, Jollibee, pagkain lang. Ito, parang holding company, marami silang companies under the mother company. So yan yung concept ni SM. So any companies na titignan natin, madali yung matitignan actually bago tayo mag-invest. Download mo lang yung latest financial statement. Nakikita mo ano ba yung negosyo nito. Swak kaya to sa sa business environment. Okay kaya siya. Kunyari, post-pandemic, ngayon na patapos yung corona, ano yung mga businesses yung magta-thrive, 'di ba? So pwede natin i-analyze diyan. Okay, so go Kim. So next is ano pa ba makikita natin? Yung kanina, yung top stockholders. So, ito yun. Actually, top 20 yan eh. So, ito na yung mga top stockholders. Makita mo nandito din si SM Prime, Susana Fong, Value Plus, and Puro C. So, next. Ayan. So, ito, meron din siyang summary. Kumbaga, kino-compare niya ilan yung percentage change. Like, for example, revenues. Nakita natin na 11% pala yung tinaas niya from 2018 to 2019. So, dun pa lang, di ba, attractive na kasi tumaas yung revenue niya eh. Then we have yung net income niya, which is 18%. So, nakita lang natin siya sa unahan. So, importanteng parte yun kasi sa stocks, minsan hindi naman nila tinitignan yung numbers today eh. Para may value yung numbers today, you have to compare it whether sa future or sa past. So, importante yung mga ganito na, okay, ina-analyze natin si SM ngayon, ano ba yung performance niya nung nakaraan? Parang napatunayan niya ba yung growth? So dito, sa 2019 FS niya, ayun, 11% growth sa revenues, 21% growth sa net income. Tapos, kung gusto mo ng mahabang paliwanagan, kung ano yung mga nagbuhat sa income niya, sa revenues niya, anong composition niyan, pwede mo basahin yung detalyadong mga information dyan sa ilalim. So, naka-narrate naman dyan. Dinidescribe nila kung ano yung composition. So, same din, meron din sa balance sheet actually. So, makita mo agad din, ayan, kino-compare niya yung 2018 versus 2019. Titignan mo if lumaki ba yung liabilities niya or tumas yung assets niya or etc. So, ayun siya. Next, tignan natin. So, meron din actually computed na financial ratios. Ayan siya. So, ipapag-aralan din natin yan sa Funda 2. Kung paano natin i-interpret, paano natin magko-conclude kung healthy ba tong company na to or maganda ba siya. So, ayan. Ayan. So makikita nyo, going through financial statements or fundamental analysis, di naman kailangan parati na tayo yung nagka-calculate. Kasi, actually, ang dami na nung mga financial ratios or indicators or information ginawa na nung company or nung mga analyst. So, ang importante is dadaanan rin natin to sa mga next parts. Ano ba yung ibig sabihin ng kada ratio, kada information? Yan yung tatalakayan natin. So, next, ano pa ba makikita natin? Yan, meron silang sample formula din kung paano nila kinalculate yun. So, basta masipag ka lang. Actually, kahit nga hindi ka masipag tipong siguro mga 3 araw tapos daanan mo lang, parang magigets mo talaga kung anong laman nito tapos mapapractice ka na no? Okay. Anong experience mo dito, Kim? Nung nagsisimula ka ba, bihasa ka ba kaagad magbasa ng FS o paano mo nasanay sarili mo? Yung college kasi meron kaming case study nun eh. Naalala ko ang sector na binigay sa amin nun, mining. So, lahat yun, kinolect namin yung mga financial ratios niya. Tapos, at the end, nag-recommend kami kung anong stock na maganda based dun sa mga financial ratios. So, parang way back
2014 ata yun. Ang lumabas is si Semerara. Yung Oo. maganda. So, tama ba yung analysis nyo? Tama naman. Anong pakiramdam na parang nung first time kang nag-in-depth study ng FS? Nadalian ka ba o medyo sanay na kasi finance yung course mo? Hindi. Actually, intimidating siya kasi puro numbers Tapos, may kita mo, may formula dito na debt to equity, tapos may equity to debt, may debt to assets. Sabi ko, pare-parehas lang naman yung numerator. So, bakit mo pa kailangan i-compute yung iba, diba? Oo. So, may mga meaning din pala yun kung bakit iba-iba. May different interpretation, kumbaga. Tama. Sige, dadaanan natin yan sa mga susunod. Yes. Okay, sige, game. Tuloy tayo. Next, ano pa ba? Yun, yung kanina na sinasabi ko, yung expansion plans and prospects. So, ito yun, yung malls, sa residential, sa commercial, hotel and convention centers. So, yung mga plano ni SM. So, ito is for 2017 and 2018. Same lang yung kanina. So, ayun, teka, importante yata yun yung KPI, Key Performance. ito naman yun sa for 2018. 2017. Okay. So, binalikan niya lang yung last year. Okay. So, yun, ito din, 2017, tapos for 2016. So actually, pag tinignan mo, 200 pages yung FS, pero hindi lahat relevant, not unless gusto mo talaga gumawa ng detailed research, no? Kasi kung nasa year 2019 to 20 ka, hindi mo naman kailangan balikan ng sobra yung 16, 17, di ba? Not unless lang gusto mo gumawa ng parang historical projections, mga mas detailed na analysis. So, after neto, syempre, doon na tayo sa current financials, di ba, ni SM. So, para ma-jump natin papunta doon, search mo lang, Consolidated. Consolidated balance sheet. Consolidated means, yan yung compilation na kumbaga nung parent and nung subsidiary niya. So, eto na. Ayan. Yung kanina na diniscuss natin, yung balance sheets, yan, kita yung current assets, non-current assets. Tapos mapapansin mo, may mga notes 7 or notes 28. Yung notes 7 and 28, yun yung mga detailed pa na explanation paano sila nag-come up sa, for example, ito, 76 million, diba? So, makikita natin mamaya yung mga notes to financials. So, ito na yung income statement natin. So, may mga notes din. And next is yung shareholders. Then, we have the cash flow. After netong cash flow, ito na yung mga notes to financial. So, mga footnotes, kumbaga. Yan. Ayun, so take note, magkakasunod na yun, no? So, balance sheet, Yes. income statement, tapos yung mga changes in shareholders, tapos yung four main parts, laging magkakasunod yun. Tama ba? Yes po. Magkakatabi lang sila. Yeah. Ito yung balance sheet ni company. So, meron siyang current assets, diba? 76 million. Pero for cash and cash equivalent. Naka in thousands pa yan, no? So, 76 M, pero ita times 1,000 mo pa. Oo. So, yan, ito-total niya. Yan yung current assets. Tapos, meron siyang non-current assets din. So, minsan, may kita mo dito sa balance sheet, meron siyang mga other current assets, diba? So, ano ba yung mga other na sinasabi ni company? So, copy natin yan. Footnote 11. Tingnan natin. Yan. Search natin. So, meron siyang land and development, prepaid tax, condominium and residential units for sale. Tapos, meron pa siyang note 15 para to further discuss kung ano ba tong
residential units for sale na sinasabi niya, and other accounts. So next, we have, syempre after balance sheet, meron tayong income statement. Sa income statement, makikita mo sa revenue, yung pinaka-main business niya. We have yung merchandise, real estate, rent, equity net earnings, cinema ticket sales, management and service fees, dividend income, gain on sale of financial assets. So, after revenue, we have yung cost and expenses. So, cost and expenses, yun yung mga cost na paggawa nung product or nung service, kumbaga. And we have other income, yung mga sideline, kumbaga, ni SM. So, income before taxes, ayan siya. Then, ima-minus natin yung provision for income tax. And we get the net income. So, next net income. Actually pala, another information, sa income statement din natin, makikita yung EPS. Ito siya. So, 37 pesos. Makikita natin na for 3 years, diba? From 27 to 30 to 37. So, umaakit yung ano niya, or tumataas yung EPS ni SM every year. And important yung EPS kasi yan yung ginagamit sa PE ratio. So, yung formula niyan is EPS divided by price. So, kunyari, 37 yung 2019 na EPS ni SM. Kunin mo yung presyo niya ngayon. So, kung kung 900 siya, dun mo i-divide, di ba? Alam mo na, nandun na yung dalawang factors ng formula. Dun mo makukuha yung PE ratio niya. Yes. So, but added note, of course, depende yan doon sa time frame na tinitignan mo, 2019 to. Yung iba naman, ang tinitignan nila, tinitrail nila yung last 12 months. So, 12-month TTM, parang trailing EPS. So, i-check mo kung ano yung updated EPS given the last 12 months. Sige, next. Next is yung consolidated statement of changes in equity. So, dito makikita yung net income, yung capital stock, and yung retained earnings ni company. So, ito yung itsura niya. Pero, hindi natin siya magagamit for financial ratios kasi sa financial ratios, most of the accounts can be found in income statement and balance sheet. So, after ng statement of changes in equity, we have the consolidated statement of cash flow. So, ito kung paano nga ba yung cash inflows and outflows. So, sinegregate niya from operating activities, from investing activities, and financing activities. Ito total niya lang and we get the cash and cash equivalents at the end of the year. So, itong number na to, may kita din natin siya sa balance sheet, sa current assets. Ito siya. Ito. Yan. So, ayun lang yung mga dapat intindihin sa financial statement. Hindi naman kailangan lahat i-browse eh. Ito lang yung mga important information na dapat natin i-analyze or dito tayo kukuha ng decision whether to buy netong stock na to. So, discuss lang natin. So, ayun. Ngayon na nadaanan natin yung mga parts ng FS, sa una, nakakalula yan. Daming numbers, daming laman. Pero di mo kailangan lahat ng mga numero doon. So, actually, yun nga, ang kailangan mo tignan is yung next part natin dito, yung mga ratios, what to make out of the numbers, di ba? Kasi the numbers alone, wala masyadong meaning yan on their own eh. Ang kailangan mo lang naman malaman, kumikita ba yung kampanya, and kamusta yung growth ng kita niya for the last few years, and ano yung presyo niya ngayon, kung mahal ba siya o mura. Pero kunyari, gusto mo i-assess rin yung financial health ng company, nandito naman yung KPIs, yung mga key performance indicators na part. So, pwede nyo i-search yan. So, nandyan na yung mga
current ratio, assets to equity, etc. Revenue growth nandyan, net yung margin, yung revenue growth, gaano kalaki yung growth nila for the year. Then net margin naman, kung ano yung profit margin nila for this year, nandyan naman lahat. Pero di-discuss pa natin in detail ito. Pero ayun, karamihan ng information na kailangan natin, naka-summarize na rin yan. And I think sa PSE Edge, Kim, pwede rin natin daanan yung summarized version, di ba? Meron din. Yes, meron din. Ito siya. Oo, yun. So, ngayon na tapos na tayo. Tapos na tayo sa FS. Ito, meron rin yung outlined version sa PSE Edge. So, ano ba makikita dito, Kim? Ito rin yung KPIs din ba? Yeah. Meron nandito yung liquidity analysis ratio. So, may quick ratio, solvency, debt ratio, debt to equity. Tapos, for profitability ratio, meron tayong gross profit margin, net profit margin, return on asset, return on equity. So, sinamaris niya kumbaga. Ayun. So, balik tayo dun. So, makikita mo, nandito rin yung PE ratio ni SM. Oh. So, ayan. Sa profitability ratios, actually, para sa akin, yan yung unang tinitignan profitability ng company. The rest naman, mga bonus na lang yung liquidity ratio, gaano sila ka-ready, kunyari may mga extra babayarin, or gaano sila ka-heavy in debt, yung utang nila, gaano karami, relative to their assets. Yan yung mga ibang ratio, pero hindi na yun ganun ka-importante, or hindi siya sobrang big factor as long as manageable levels naman yung ginagawa ng company. So, ang pinakatitignan natin dito is yung profitability ratios. Yan, so yung GPM, gross profit margin, net profit margin, return on assets, return on equity, price to earnings ratio. So ito yung PE ratio, yung nasa huli. So makikita natin, December 31, 2019, ang PE ratio ay 28.2. So gumagalaw yan. Kasi maaring yung presyo nung December 31 last year, iba na ngayon, di ba? Kasi bumagsak yung SM or something, baka mas mura na si SM ngayon. Pero yung isang factor din, kapag yung quarterly report nila, kapag chinek mo naman, baka naman yung earnings ni SM bumagsak rin. So, maglalaban yan. Yung earnings bumaba, yung presyo bumaba rin, pero pag di-divide mo pa rin yan, dun mo makuha yung bagong PE ratio niya. Pero again, pwede rin yung may quarterly, pero pwede rin yung trailing 12 months, yung i-accumulate mo yung last 12 months na earnings ng company, tas dun mo siya gagawing basihan. So, ayun. Actually, nandito na It's very summarized na to. So, di naman natin kailangan daanan talaga yung nitty-gritty ng FS, not unless professional analyst tayo. So, more of sa next part, itatackle natin yung mga ratios na to, what to make out of them, and ano ba yung mga importante dito. So, ikaw, Kim, ano pang mga dapat nating isipin? So, yung recent na na-trade ko is yung URC. So, kailan to? August 13, nag-release sila ng earnings. Nung tinignan ko sa Investagram and then dun sa PSE Edge, tumaas yung net income nila and then tumaas din yung EPS. So, eto, makikita mo diba, nagko-consolidate lang siya sa area na to. Then nag-breakout. Nung pag-breakout, dun ako bumili. So, sa pagtitrade or pagbili ng stock or pag-invest, mas maganda pa rin talaga na haluan mo yung technical analysis mo with funda. Kasi yun yung magdadrive sa price ng stock na umakyat palalo. So, paano mo nagamit yung info? Okay, so nakita natin, second quarter, net income, 76% increase, tapos yung EPS, 161. So, paano mo siya, may kinalculate ka pa ba dyan? On making Actually, the decision? Wala na kasi nakita ko lang din siya, same lang din dito. Tumaas yung revenue niya, tumaas din yung EPS niya. Then tinignan ko din yung net profit margin niya, umakyat din. So sabi ko, goods to, ang ganda na itong na to. Maganda yung profit ng company na to. So bumili ako dito sa breakout na to. So ayun, yun yung example guys and gals ng ng merging ng fundamental and technical. So, kala natin karamihan ng companies, 'di ba, natatalo dahil sa corona. Pero si URC nag-benefit siya kasi package goods siya, yung mga snacks, mga so relevant yung drinks niya, yung snacks niya, kaya nakita natin yung earnings growth. Siguro Kim, tignan natin ano yung
ano yung quarterly ano nito. Sige, open natin Okay. yung quarterly disclosure ni URC sa search. Naka-SM ka yata ngayon. Quarterly. Oo, yung time na Ito. nakita mo. Yan. So, hawak mo pa ba to ngayon? Wala na. Nagbenta ko Ah. nun. So, ano ka lang, swing trade lang, gano'n. Yes po. Ayan. So, dito ko tinignan siya eh. Revenue. Umakyat. Yung EPS din, from 0.95, naging 1.61 siya. Wait lang, yung revenue parang ang liit lang nung inakyat. Maliit lang. Pero yung net income niya, ito, from 2 million to 3 million. So actually, ito yung tinitignan ko, yung net income, gross revenue niya, and then yung EPS. Okay, so from here, ang nakita natin, revenue, halos same, sakto lang. Pero expense bumaba ng konti. Pero ang pinaka binaba niya yung non-operating expenses eh. Yes. Ayun oh. So dun siya nakadali ng ng malaking kinita. Kasi nabawasan niya yung non-operating. So ito usually magiging stricto ka na parang ay hindi naman pala sobrang lumaki yung revenues niya, so hindi to sales boost. Pero in this circumstance, 'di ba? Iko-contextualize mo rin yung qualitative. Kagaya ng sabi ko, titignan natin yung environment. Alam natin, pandemic, karamihan ng companies nga natatalo eh. For URC to sustain its revenues, 'di ba? And even lower its expenses. Malaking bagay na 'yon, 'di ba? Basta top line, panalo pa rin siya versus majority ng companies ngayon quarterly loss or 'di ba? Ang bigat. Yung iba 5 billion, 10 billion yung natalo. So okay na rin, good performance. Kaya napapansin natin si URC, iba yung resilience niya today. Tapos yung EPS nito, Kim, yung 161, ano siya? Quarterly EPS ba yan or annual? Yes. Quarterly. Yun pala yun, nasa baba. So ayun, makikita natin yung current yung TTM, yung 12-month, yung trailing 12-month na EPS, makikita natin. Ayun nasa baba. So 4.61 compared sa last year na trailing 12-month, 4.32. So, pag kinumpara natin yan sa presyo ngayon, sige, calculate natin yung PE. Anong makukuha mo? 140. Sige natin. 140. 140 divided by 4.61. 30 times. 30 times. So ayun, medyo mahal pa rin si URC. Pero naman, sige, ito for fun. So, punta ka doon sa chart. Tapos, tignan natin si URC nung 90, nung 100 pesos siya, yung nag-crash, di ba? 100. Hindi, dun sa pandemic lang, yung ito lang, yung March. Ayan. Ito, okay. Ayan. So, dyan. So, assuming ito, so alam natin si URC, consumer play to, kaya usually mahal yan, 25 times PE pataas, 30 times siya ngayon. So, nung nasa 100 siya, check natin kung ano yung PE ratio niya compared sa last year. So, tignan natin. Balik tayo sa quarterly, anong PE gagamitin natin? Sa quarterly report. Balik ka doon sa quarterly tab. Yan. Ito. Tapos gamitin natin yung previous year na lang, 4.32. Atong trailing 4.32. So 100 divided by 4.32. Ano makukuha natin? 0.32. 23 times. Ayun. So ganun lang guys, stock price divided by EPS para makuha mo yung PE. So ayun, yun yung difference na nung crash time, yung PE ni URC nasa 23 times. And para malaman rin natin yun, gagaya doon sa isang example ko, titingnan natin ano ba yung usual PE range
ng isang stock or ni URC. So ngayon, 30 times siya. Medyo parang fairly valued or nasa kalagitnaan or nasa usual range. Pero nung nag-crash, bumaba siya as low as 23 times compared to last year. Last year's earnings. Alright, so ayun. May sasabihin ka pa, Kim? Or close na natin to? Wala na. Sige. Ayun, sige. I-close mo na. Parang closing na tayo. Stop share. Ayun. Hello mga Ka-Investa U! So short break muna tayo, no? Financial statement. Medyo intimidating talaga yun siya at first, pero don't you worry kasi nandito kami para turuan kayo about yan. Pero sa ngayon, pop quiz muna tayo mga Ka-Investa. So, comment nyo lang below yung mga sagot dito sa questions ko. So, meron akong 3 questions at magbibigay kami ng timer para masagutan nyo yung mga questions namin na to. Okay, so sa first question ay, what are the 4 main financial statements? So, meron kayong 20 seconds to answer that. Comment nyo lang below, guys. Okay, so time's up mga Ka-Investa. So, ang answer dyan ay balance sheet, income statement, cash flow statement, at statements of shareholders' equity. So, ano nga ba yung balance sheet, no? So, ito, balance sheet, at dito tayo nabibigyan ng mga idea or yung mga investors ng idea regarding sa financial position ng isang company. And then, the number 2 is income statement. Ito, importante to kasi dito natin makikita if yung company is making a profit or earning doon sa business niya. And then, the third one is the cash flow. So, dito naman nakasaad yung cash inflows and cash outflows ng isang company. And then, the last one is the statements of shareholders' equity. So, ito, required to siya para gawin yung mga financial documents ng isang company. So, ano nga ba to, no? So, dito mo makikita yung changes in value ng stockholders' equity or ownership interest ng isang company. Alright, so number 2. What is the accounting equation formula or also known as the balance sheet equation? So, you have 10 seconds para i-type yung formula sa comment section below. Go guys! Kaya niyo yan! Alright, so time's up, Ka-Investa. And the answer to this question is, assets is equals to liabilities plus shareholders' equity. So, dapat balance yan sila. And then, to our third and last question for tonight, how will you know if the company is growing? You have 5 seconds to type in your answer. Alright, time's up mga Ka-Investa. So, paano nga ba malalaman kung yung company ay growing? You look at their earnings. So, isa to sa fundamental factor where it indicates if the company is growing. That's it mga Ka-Investa U for our pop quiz for tonight. Balik muna tayo sa lesson natin. Happy learning! Hopefully, hindi kayo sobra na nosebleed kahit maraming numbers. Trust me, hindi ako numbers person talaga. Pero kapag kasi alam mo yung parte ng kada numero, anong value niyan. Kunyari, yung earnings growth, yung PE at EPS, alam mong may sense yan eh. So kapag alam mo na sila paano gamitin, mas dumadali na yan. So it just takes time and practice. And thank you very much sa mga umattend. And salamat rin kay Kim for guiding us on looking at the numbers and the FS. So yun mga Ka-Investa, kita-kits ulit tayo sa susunod na lesson. InvestaUniversity is an open U for you. Kaya we made the enrollment super easy. Bilang ka lang ng 1, 2, 3. 1. Subscribe to our YouTube channel. All InvestaU videos will be uploaded here and also in InvestaLearn. 2. Like and follow our Facebook account.
3. Join our exclusive Investa group. I-search mo lang ang InvestaUniversity group in our platform. Then click Join. Read our short love letter for you and click Agree. Ngayon, estudyante ka na ng InvestaU. Ganun lang, super dali.